1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today guys, ang gagawin po natin ay magwa-wax po tayo ng aking kilkili. Yung kilkili ko pong ito ay lagi po itong umuulan. Ayan, umuulan ng mga balahibo. Kaya guys, magwa-wax po tayo. Magbubungkal po tayo, magbubunot po tayo ng mga damo sa bakuran natin na kailangan na po natin natanggalin kasi ayan na po, dumadami na po sila at humahaba na po sila. At saka guys, by the way guys, pinatubo ko po talaga ito para makapag-vlog po ako. Ma-share ko po sa inyo kung paano ko po gagawin na mag-wax po ako ng kilikili ko. At saka guys, pasensya na po kayo sa kilikili ko guys ha. Kasi maitim talaga siya kasi bago lang po akong nanganak. Pagpasensyahan nyo na po yan. Palagi po kasi yung umuulan. Ayan. Kaya guys, kung gusto nyo pong malaman kung paano po ako magtatanggal ng balahibo, kung paano po ako mag-wax, please keep on watching. Ayan na po guys, ito po yung gagamitin po natin na wax nga. Candy wax from Shopee. Ayan. Ayan guys. Na lang po yung gagamitin ko, bond paper ito. Pwede naman to, mag-DIY na lang tayo kasi hindi tayo pwedeng lumabas. Ano lang po natin ito. Ikakat lang po natin ito at gagamitan po natin ng magic na laway. Ayan. Ganyan. Para madali lang siya maputol. Ayun naman po tayo mag-inarte. Ay, mga bebek ko. Ayan. O, ayan. Naputol na agad. Ito guys. Ganito po siya kalaki guys. At saka ito po yung kilikili ko guys. Ay, pakita ko po sa inyo guys. Ayan. Ayan po. Maitim po yung kilikili ko guys. Ayan. Actually guys, itong mga buhok na to guys, manipis na po to guys. Kasi lagi po akong nag-wax. Ayan. Ni-wax ko po yan sila para pag mag-wax ka kasi guys, yung hindi ka mag-shave, ninipis yung mga balahibo mo. Ninipis yung tubo ng balahibo mo. At saka, makakatulong din siya sa kilikili mo na medyo pumuti po siya. Ayan. Ganyan po siya. Ayan. At ito naman yung kabila. Itong kabila guys, sobrang dami ng niya guys. Teka lang. Sobrang dami po ng balahibo niya guys. Pero, hindi siya gaano, guys, makapal yung tubo ng balahibo niya. Kasi, palagi na po akong nag-wax. Every time na magbubunot po ako ng kilikili. Ayan, nag-wax po ako. Ayan. Malapit na nga itong maubos. O, ayan na lang ang laman guys. O. Sobrang malapit na siyang maubos. Kasi, palagi ko talaga ito talaga yung palagi kong ginagamit. At saka guys, i-massage nyo lang po siya ng kailangan nyo lang po siyang ganyan nyo lang po siya sa papel guys. Ilagay nyo po siya pa ganyan sa papel guys. Kasi kung ida-direct nyo po siya sa ilok nyo guys, masakit po kasi siya guys. Kasi, pag, sa Bisaya guys hindi ko na talaga kayang Tagalogin. Pag imo siyang himaso ni nana guys, masakit kay ang balahibo niya. Para siyang guys. Ganyan. Tapos ilagay niyo lang po diyan. Ayan, sa kilikili niyo. Tapos ganyanin niyo lang po siya. Ayan. Ayan, ganyanan niyo lang po siya guys. Ganyan, ayan. Parang itutulak mo lang siya. Ganyan. Dump niyo lang. Ay, dump ba yun? Ganyan niyo lang siya. Ganyan. Tapos, pag feel mo guys na dumikit na talaga siya sa skin nyo, ayan, bunutin nyo na. Ito guys, masakit to guys. Sobrang sakit. Mas masakit pa to sa love. Ayan, hugot na po tayo. Ayan na po yung tagyawat ko guys. Ready? 1, 2, go! Ouch! Masakit siya guys. May naiwan pa talaga. Hindi pa talaga nakuhalat. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, oh. Nakita nyo ba guys? Ayan guys, oh. Sobrang dami niya. Ayan. Ayan, madami po siya, oh. Ayan. Wow. Ang sarap. Ang sarap guys. Sobrang parang siyang guys. Para siyang Makati. Balik natin. Baka pwede pa siya. Para makatipid naman po tayo guys. Kasi
Ay, hindi na siya pwede. Kailangan na natin kukuha ng isa. Ayan. Ay, ayan. Ayun ang dirty. Tag-alat yan. O, diba? O, kuha lang po tayo ng isa, guys. Kuha lang po tayo ng isa, guys. At i-continue po natin para mawala talaga lahat ng mga... Guys, ganyanin lang po siya, guys. O, pag ganyan, guys. Para pag nakita nyo po, guys, na parang pumuti na po siya, ganyan, pwede nyo po siya ilagay sa papel. Ayan. Mga ganyan na kulay niya, guys. O, ayan. Para siyang, ano, guys. Para na siyang pumuti. Parang na-stretch na kasi siya. Kailangan po niya, kunin nyo yung gawin. Ito na po yung pangalawa, guys, ah. Ayan. Ayan, guys. Tingnan nyo po yung kilikili ko, guys. Ayan. Diba? May buhok pa siya. May buhok pa siyang naiwan. Diyan natin ilagay sa may buhok pa. Tapos, balikan lang po talaga natin, guys. Hanggat maubos talaga lahat ng mga damo na yan. Pagkatapos natin yung bunutin, guys, ipapakain po natin yan sa kalabaw o sa kambing. Para naman tumaba po sila, diba? Ayan, ganyan. Ayan, meron pa ba? O, meron pa. Dito na naman tayo. Ayan. Kunin natin yan lahat, guys. Actually, guys, hindi talaga lahat na makuha ang mga balahibo po dito. Pwede nyo po siyang gamitan ng yung puller. Kunin nyo lang po yung ibang hindi talaga siya natatanggal. Kasi hindi po siya lahat pwedeng matanggal. Ayan. May mga naiwan pa talaga siyang mga sobrang mga maliliit na lang siya na balahibo. Pwede na din, hindi nyo na din siya kunin. Ako hindi ko na siya kinukuha eh. Ang importante talaga, ayan guys, Ayan guys, balikan lang po natin yan kasi may mga balahibo pa dito at saka dito natira konti. Kuha lang po tayo ng ibang papel. Habang paliit ng paliit yung balahibo, guys, paliit din yung papel na gagamitin nyo. Bond paper lang po to, guys, para makatipid po tayo. At saka, guys, pag una nyo pong nilagay yung wax, una nyo pong gamit ng wax, pag una nyo pong binunot talaga, yung first talaga nyo gamitin, sobrang sakit po talaga, guys. Sobrang sakit po. Tapos, parang dumudugo yung yung kilikili mo dahil sa mga balahibo mo. Kasi yung pag mag-shave ka kasi, guys, sobrang makapal kasi yung balahibo mo. Tapos, yung gumamit na kayo ng wax, yung unang gamit nyo sa wax, guys, masakit siya. Pero pag matagalan na, palagi mo na siyang ginagamit, tulad sa akin, hindi na ako gaanong nasakitan sa kanya kasi nasanay na po talaga ako sa sakit. Ayan. Nasanay na talaga ako sa sakit, guys. Kaya, ayan na. O, diba? Makinis. Masanay ka na sa sakit. Ayan. Kailangan natin sanayin yung katawan natin sa sakit. Kailangan natin pahirapan. Ganyan talaga mga babae, guys. Notice ganda. O, tingnan nyo, guys. Ayan, diba? Wala na. At saka, guys, yung kilikili mo, guys, katulong kasi yung wax, guys, kasi yung mga dry skin at saka yung mga black, kasi maitim kasi yung ilo ko, guys, ayan, yung kilikili ko. Pag gumamit ka ng wax, guys, lalo ng wax na, guys, na with whitening, ayan, guys, gaganda talaga yung kilikili mo at saka ninipis talaga yung mga balahibo mo. Ayan, wala na siyang balahibo. Makukuha yung mga guys, yung mga buling bitaw, guys, kanang mga buling sa mong ilo, guys, na nagputi-puti. Pwede makuha sa wax, guys, promise. Ang ganda gamitin ng wax, guys, kasi lahat ng mga dry skin mo, guys, sa kilikili mo, tanggalin niya. O, diba? O, ayan na, diba? Yes na, diba? Ang isa, ayan. Yung isa naman, o, diba? O, diba? Yung diba yung isa, guys, kaysa sa isa. Diba, malinis na siya. So, ang isa naman po natin yung bubunutan na. Ito na po, guys, yung isa, guys. Actually, guys, itong isa, guys, sobrang madami po itong balahibo. Hindi po siya katulad ng isang side sa kilikili ko na konti lang yung buhok niya. Ito po, guys, is medyo madami po siya. Ayan. Hindi talaga kasi pantay yung guys, kilikili natin. Hindi po siya bunutin. Oh no! Ang sakit. Ayan. Medyo masakit na makati po siya, guys. Kasi ang sarap na talagang bunutin niya. Ayan. Ayan na, guys.
Ayan, ang dami, diba? Ang hahaba na niya, Medyo masakit na Makati. Ang sarap talagang bunutin, guys. Pag nasanay ka na kasi, guys, sobrang sarap sa pakiramdam na mabunot mo na yun. So, kuha lang po tayo ng pang-isa, guys. At hanggat maubos po natin yung mga balahibo natin. Ito na po yung pangalawa. Ayan, pangalawa na po tayo, guys. Bubunutin lang po talaga natin. Sobrang dami kasi itong balahibo na po, guys. Alam mo, guys, masakit kasi siya, guys, pag ginanyan mo siya, guys. Kasi yung mga balahibo, guys, maiinat. Mainat siya, guys, mag-stretch bitaw siya, guys. Sakit, guys, siya, guys. May ito na lang. Ala, tanawa na. Nagkisi ng papel, guys. Di na kaya niya. Paano din siya, guys? Tanawa. Hindi ko alam, guys, kung makikita nyo ba sa camera. Pero ito, guys, ipapakita ko po to sa inyo. Sana makita nyo. Ayan. Hindi talaga siya. Ayan, guys, kung dito kasi, guys, ayan, guys, ito, guys, mas mga mapuputi, guys. Ito yung dumi. Yan po yung dumi sa kilikili ko, guys. Yung mga dry skin talaga, guys, matanggal talaga siya, guys. Basta may puti talaga siya, guys, na natatanggal talaga siya, guys. Tulungan nating payamanin yung Shopee, guys. Order lang po tayo ng order, no? Para tayo naman yung mabankrupt. Ang Shopee yung yayaman, diba? Sarap talaga, guys. Sobrang sarap ng pakiramdam, guys, pag binubunot mo yung mga balahibo mo. Sobrang sarap sa pakiramdam, guys, na mabubunot mo yung balahibo mo. Tapos, guys, it's na po. Ato siyang kanang, guys, kanang. Ito na po, ito, guys, ito na po yung pang-last natin. Ayan. Diba, nakita nyo ba, guys, may mga buhok-buhok pa siya na kunti sa ibabaw at saka dito sa ilalim. Kailangan lang po natin yung kunin. Ayan. Maganda po to, guys, sa kilikili talaga natin. I-recommend ko talaga tong wax na to sa inyo, guys, kasi ang ganda talaga niya, guys, para sa ating mga kababaihan, sa mga at saka yung husband ko naman, guys, gagamitin siya nito. Magwo-wax din siya kasi nagustuhan po niya yung wax. Ayan, guys. Ayan, nakikita nyo ba yan, guys? Yung mga, paano ba yan? Ayan, mga white na yan, guys. Yan po yung dry skin sa ilok po natin, guys. Yung mga buling, mga alikabok, guys. Alikabok. Ayan. Basta yan, guys. Makukuha talaga siya, guys. Matatanggal talaga siya, guys. Ayan. Yan nyo, guys. Hindi na po talaga gaanong ka-dark yung kilikili ko kasi ito na po yung palagi kong ginagamit tuwing magbubunot po ako ng mga damo. Ayan. Sobrang ganda po talaga siya sa kilikili natin. O, diba? Ayan. Sa kilikili power. Ayan. At saka, guys, pag may amoy yung kilikili mo, guys, kaya din niya yung tulungan. O, diba, guys, ang kinis. O, diba, guys, ang kinis. O, ayan. O, diba? Wala na. Wala na talaga siyang kabuhok-buhok na kahit isa. O, ayan. Maganda talaga to, guys. Promise. O, ayan, guys. Konti na lang po. Mag-order na po ako ulit. Ayan. Sobrang konti na lang. Siguro, mga isang lagayan na lang to, isang gamitan na lang to, maubos na to, guys. Enjoy po kayo at sana, guys, may matutunan po kayo sa ginagawa ko ngayon. At, guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Please click the bell button para ma-notify kayo sa bago ko pong video. Kaya, guys, thank you so much for watching and God bless you all. Bye! See you on my next vlog, everyone.